what's up guys? He's Jake Welcome. Welcome to my vlog. And today nandito po ako, bumisita po ako kay Kumparing Hamlet. Say hi to my subscribers and to my televiewers. And meet also, what's the name? Stormy! Meet Stormy. Hello Stormy. So today, meron kami ni Kumpare na, my vlog is about, pare ko na magsalita. Okay, this vlog is all about what's in your wallet. Yeah, what's in my wallet? Kaya dito. Yes. It's a Louis Original ba Vuitton. to? Yes, of course. Original kasi Yes. may It's initial original. pa niya. Oh. Yes. Pinabili ko yan kay kumparing James sa Vienna na nag-travel sa Austria before. So, follow also my kumpare sa Instagram niya, Louis James Instagram. So, today, papakita ko po what's inside my wallet. So, ito na po, malalaman na po ng mga tao kung gaano ko ka-generous or gaano ko... Simulan ko na. Simulan na natin. Buksan natin, meron ditong medyo mamahalin to kasi meron po siya sibuyas. So, hindi po mawawala ang sibuyas sa wallet ko. Kasi yung sibuyas kasi, kailangan ko yan pag may mga rolls ako na kailangan ko. Kaya, kailangan ko syempre may sibuyas. So, let's start. Isa-isayin mo yung laman ng Wallet ko. wallet mo, Jeff. So, ito yung, ito yung wallet na gusto ko sa LD. Gusto ko kasi, marami kasi akong cards. So, pag ino-open ko siya, masyado po siya. Parang baga lahat ng kailangan ko nandito na lahat. Medyo bulky nga lang siya. Pero syempre, ingat-ingatan mo rin kasi baka madukot. Alam mo naman ngayon, maraming mga pickpocketers. So, beware of them. So, sa wallet ko, syempre, nandito yung residence ID ko. This UAE ID. Yan, diba? Ito siya. Tingin? Yan, ito. Ilan taong? Ilan taong ka nito? Kahit ang edad dyan eh. Kahit kung kailan siya pinanganak, ayan po. Wag mo sabihin yung 19, kaedad ko si Mateo Gachucelli. And then I have my gold card sa Metro. Meron din akong Alshaya card. And then Platinum card. Emirates Platinum card. Bakit kami platinum? Kasi yung wife ko nag-work sa Emirates, so meron akong extension sa Platinum. Nandito rin yung Nandito po mga... yung picture niya. And then ito rin po yung mga residence visa ng mga anak ko, UAE ID nila, ako naghahawak. Tapos ito yung Metro card ko sa New York, kunyari mag-aaral ko sa New York. Ito yung card na ginagamit doon, it's called Metro card. Ito yung yellow card nila. Metro? Yes, tatap mo lang yan. And then makakapunta ka na sa iba't ibang places sa New York. Ang galing ha? Yeah, very light lang siya. Yung aeroplano po ay nasa Riles. Kasi normally pumupunta ako ng New York kasi meron ako mga ibang subjects na naiwan doon. So, may binabalikan ako studies ko. So, ito. meron akong acting class doon. So, every vacation bumabalik ako siguro once a year. Yeah. Meron akong Western Union card. Siyempre, obligasyon, kailangan mo magpadala. And then, meron akong Mashrek card. Hindi po siya credit card, debit card lang ito. So, yung mga tao nag-iisip sa akin, bakit si Jake, bakit laging, laging tipid ba? Tingin nyo? And then, meron ako, kasi mahilig ako sa caps, meron akong Leagues Club. Meron akong card, meron akong discount card sa Leagues. So, yung Leagues card, meron na ba Leagues dito? Wala pa. Wala po. Sa US pa lang. Dok? And, credit card. Isa lang po ang credit card ko, totoo po yun. Hindi po ako nag-credit card ng madami kasi po alam ko po yung capacity ko. Alam ko po minsan nag-overspend po ako kasi nga alam mo naman ang lifestyle dito sa Dubai. Pag may nakita ka, bibilin mo, di ba? Sunod ka sa uso. Pero ako po, ang aking credit limit lang po is 5,000 dirhams lang talaga. Hindi po ako nag-exit doon.
Awa ng Diyos, di po ako nag-over limit. Oo, hindi ka talaga mag-exit dyan kasi Kasi talaga ako oo, kasi hanggang dyan lang naman ako sa yung tindahan na shawarma. And then ito, meron akong card dito, Harrods. Pagbupunta ako ng London, kala mo naman laging nasa London. Pero kumuha ko nito para may discount ako every time na magsha-shopping ako sa Harrods. Focus lang po. Yan, wala po siyang name. Kasi baka habulin ako kasi tinakbuhan ko sila sa huli kong shopping ko. And of course, Carrefour card. Ito yung Carrefour card ko. Yan. My Club Carrefour card. Yan. Nag-isa akong bumibili ng gatas, diaper, so ito po maganda po siya. Points ba yan? Mga points din. And then, ito ang aking health card pala ito ng mga anak ko. Tawag ito? Health card, no? Health card? Health card ni Yong-Yong. Ni Yong-Yong, yan. Pakita mo si Yong-Yong kasi. Yan. Si Yong-Yong. Yan. Pogi, ayan. Tapos, ito, meron ako dito, employee card. Tama ba? Oo, employee. Employee card. So, malalaman nyo kung saan ako nagwo-work. Ayan. Dubai Duty Free. Stop number? Stop number 22222. Yan na po. And last, Sogo membership. last is my health card. Ano to? Under, hindi natin pwede sabihin yung pangalan kasi baka tayo ma-copyright. Under insurance. Yung insurance card. Ay, insurance, tama ba? Insurance. Insurance card. Company insurance. Yeah, company insurance card. Which is, no, di pala pwede sabihin. Tutut Insurance Company. Alright. And, meron pa ba tayo nakalimutan? So, meron akong cash dito. May cash po siya. Yan. Labas mo yung cash. At dito kayo magtataka kayo kung bakit, may cash din naman ako, guys. So, ang laman ng cash ko rito is 75 dirhams. Ba't may balat ng ahas ka? Ayan, meron akong cash. Nagpadala rin ako ng card. At saka syempre, siguro bawat lalaki sa wallet nila, meron silang mga pictures ng family nila. Every time sila ikaw ba may pictures ka rin sa wallet? Hindi ako nag-wallet. Hindi ka nagwa-wallet? Ah, okay. Kasi nga lagi kang nalalasing. Ayan, lagi ako may mga pictures. Yan. And, of course, yan. Ako yung resibo. Ng padala. Padala, yan, padala. Pakita mo yung amount ng pinadala niya is... I-focus mo para makita nila yung MTCA number. Tapos, ano pa ba? Ito mga resibo, nagkikip ako ng mga resibo dito. Ayan, mga resibo na kailangan na itapon. Pero hindi ko pa rin tinatapon. Yan po talaga pag nagkakaedad. Puro resibo na. Puro resibo. So that's it. Ayan po yung laman ng wallet ko. So yung mga nasasabing kuripot po ako, totoo po yun. Paki-focus yung relo natin. Yes, this my watch is tag. And of course my inspired Versace short. Ito po yan. So thank you so much. Thank you so much for watching. Sa mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Kung hindi po, ano pong pagagawa natin sa kanila? Wait na po sila sa next vlog. Pero for sure yung mangyayari sa kanila, ayan, yung mga future, ano yan? They can click and subscribe. Yeah, just click and subscribe and bell notification for future vlogs ko. Para Meron mo yung t-shirt. Yeah. Keropi, Tokyo. Yeah, Tokyo. Keropi. Yeah. Yeah, binabati ko lahat ng subscribers ko. So sana ma-reach natin yung 1,000 subscribers. So, till the next time, kita-kita po tayo sa mga next vlogs ko, next episodes. Thanks so much and have a great day. Peace. Peace!